Ini po manifestasyon man isa rong pamilya na nagakaburunyo. Ang mga aki di tawan taki kahalagaan ini ang tunay na ehemplo isa rong Christmas. Kaya tabi, despite this pandemic, sana gabos kita mag-urugma. Mas lalo tang palagahan ang satuyang pamilya. Maybe sa ining purpose na baka na nilingawan ta na ang pagkatarantang pagkamuot sa pamilya. Kaya po laom ko na kita gabos nakakasararo. Bilang sa indong alkalde, iasigurar ko man sa indo po na ipapadagos ta ang mga programa, mga proyekto na madara sa tuya sa mas dakula pang oportunidad para sa gabos. Lalo na makapagtrabaho, makapagnegosyo, asin makatao yung mga serbisyo sosyal. Again, mga tugang ko po, mga namumutang ko mga Legaspeños. Maubang Pasko, asin manigong bagong taon sa Ilocos. Let us always keep safe. Malalampasan pa tayo. Kaping swak sa iyong panlasa? Mixton Herbal Coffee. Ito ay may 10 sangkap na may maraming benepisyo sa ating kalusugan. Maganda para sa mga problema sa respiratory at prostate problem. Kaya naman, sadyang ang kaping ito ay hindi lang siksik sa sustansya, kundi tiyak din sa swak ng inyong panlasa. Mixton Herbal Coffee. Ang kaping para sa lahat. Jokep Mixed Coffee, Immune Booster, Anti-Constipation. Jokep Mixed Coffee, ang kaping para sa lahat. Available at Shopee and Lazada. Cash on delivery. Para sa mas malaking diskwento, mag-login lang sa www.thebigc.org. The Big C Card na tayo! Also available, Jokep Mixed Capsule, the natural sex enhancer. Jokep Fulvic Minerals Plus Malunggay Capsule and Jokep Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Mabibili na rin sa inyong mga suking butika. Ang Doc Alternativo, the Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Ang espiritu ng Kapaskuhan, nailing sa pagwaras niyato ng pagkamuot sa lambang saro. Ini ang panahon na kita udok na magpasalamat sa satuyang kagurangnan. Huli tinawan niya kita, ning buhay na kaparo pakinabang. Masking nga ni iyaon pa ang peligro sa salud na satuyang pinaghampang, ang Paskong maabot asin ang bagong taon na satuyang sasabaton, lugod magtao sa tuyan ning panibagong pag-asa asin katununungan. Ini po ang sa indong board member, Doktora Eva Lopez Ribaya, kairiba ang sakuyang bilog na pamilya, pati na ang St. Stephen Optical Clinic na nagmamauot na sana ligtas sa anuman nakamatean ang kada pamilya. Tanganing mapano ang lambang harong, kipagkaminuotan, asin katrangkilohan. Maugmang pagsilibran ng Kapaskuhan, asin bagong taon. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Oras sa Radyo DZGB alas 2:10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Para sa pang-alas 2 na pagbabarata, digdi po sa Radyo DZGB, ngunyan na aldaw ning Miyerkules, petsa 16 kan bulan ng Disyembre taong 2020. Lusot na sa Senado ang mga propwesong ley na may kamauotan na palawigon ng validity kan 2020 General Appropriations Act asin bayanihan to recover as one sagkod sa masunod na taon. Sa iraram kan House Bill number 6656, papalawigon ng availability para sa pagpapaluwas asin paggastos sa natatanda pang pondo kang 2020 national budget sagkod sa Disyembre 31 taong 2021. Mantang kamauotan kan House Bill 8063, ang palawigon pa sagod sa Hunyo 30 taong 2021 ang epekto kan bayanihan 2 na mapaso sa maabot na Disyembre 19 kasabay kan adjournment kan Kongreso. Sigun kay Senate Finance Committee Chairman Sani Angara na nag-sponsor sa mga nasambitan na propwesong lakdang na nasa 110 bilyones pesos pa sa iraram kang taong 2020 o national or 2020 national budget ang daipa nagagastos
o na ipapalawas sa kod ka Nobyembre. Mantang nasa 38 bilyones pesos man na pondo kan bayanihan tuan dai pa na ipapalawas sa kod kan Desyembre 11. Sinabi ni Angara na kaibanan sa mga ahensya di gobyerno na may natatra pang dakulang pondo ang DepEd, CHED, DPWH, DOTR as in Philippine Sports Commission. Parehong sertipikado bilang urgent ni Presidente Rodrigo Duterte ang duwang nasambitan na propwesyong ley dahilan kaya tulos ining inaprobaran sa ikatulong pagbasa matapos maipasar sa ikadawang pagbasa. Yan ang pangalas 2 sa pagbabarata. Digdi po sa radyo DZGB. Ini po si Kuya A. Marhay na hapon. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Rexidol Forte. Rexidol Forte, Uragon, banat sa apat. Milo Everyday. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Coco Crunch, parang anak mo, maganda ang simula ng araw. Mag Coco Crunch all-in-one, may gatas na. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Judge Chewing Gum. Chillax. Mag-judge ka muna. Joy! Iwas germs, iwas sakit. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Revicon. Lakas katawan sa bagong labanan. Sa inyong nadamo ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Babangon tayo, purot natural to. Susulong tayo, gising ang isip, katawan at diwa mo. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Dito ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Babangon tayo, susulong tayo. Bawat araw na ito, may tapang na di susuko. Ano man ang iyong harapin, walang di kakayanin. Babangon tayo, susulong tayo. Buhay natin ay di biro. Ang pag-angat, isa puso. Dahil bawat bangon natin, nasa sa atin din ito.
isasalubong sa iyo. Babangon tayo, susulong tayo. Babangon tayo, susulong tayo. Babangon tayo. Bawat araw, di ka lang gigising, babangon ka sa tulong ng Nescafe. Kasangga ng bawat Pilipino sa pagbangon at pagsulong. Babangon tayo, susulong tayo. Approve ang trabaho kapag chillax at ganado. Kaya have a judge para lahat tayo chillax. Pag sila sa trabaho, Laging ganado. pag laging ganado, Approve ang trabaho. kaya just have a judge para lahat tayo. Chillax. Have a judge and chillax. Stress to work at sa init ng panahon? Huwag kalimutang mag-judge para lahat tayo chillax. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the face of the pandemic this school year 2020-2021. DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. We are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment for the second semester, school year 2020-2021 for both undergraduate and graduate schools will be from January 4 to 16, 2020. Classes start on January 18, 2021. No tuition fee increase. Reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi, concerned with your safety and your future, your success, our word. Ang pamilya, mahalaga, dapat salang atamanun ta. Ini ang pundasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB sa programang Usapang Pamilya. Nakuha mo na, Ate Che. Ah? I'm so happy today. Nata. Basta. You're so happy. Siguro kung nakuha mo na anoan. Sa mong pinaghahalat-halat na every year nag-aabot, no? Oo, aloy na. Di ka man nagpariband. De. Di ka, Sayang, di ka para puyos ko. Man Ipapuyos mo man sana, no? Sayang kang pagpa-straight kung matitiko man sana. Oo. Anyway, mga tugang Marina. Ah? Off-air ito. Ay, sana, off-air. Off-air ito. Ayan na, mga tugang Marina hapon. Welcome sa programa Usapang Pamilya. Mas mo kitang duwangan yan. Oh, syempre, Christmas season dapat. Ay, tsaka birthday ni Dire. Oh. Kaya maong kitang ganyan. Tapos, poon kan simbang gabi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Wow, may papansin. Happy birthday, happy birthday. Edwin Peralta. Happy birthday.
Happy birthday, Direk Edwin. Maligayang bati sa iyong kaarawan. Happy birthday, happy birthday. Yaon aso palabok, And, pansit, linukay, ano pa? So mga mga kakanin. Mga kakanin. Kasi pagluwas kan simbahan. Happy birthday tabi sa mo, Direktor. Oo. Stay strong. Ay, stay healthy. Hindi, Stay no, healthy. really. Si Direk talaga sa to ang bihira mag-ilang. Day talaga, day nga niya nag-iilang. Dahil nag-iilangan si Very Direk. strong ang immune Yan system niya. stay Very strong, good, Direk very good. tabi. Ano? Maski 59 anyos na yan. Inula muna naman sa edad ni Direktor. Mali man talaga. Yako man talaga. Yan na. Siyempre, ang tao baga talaga every year nagdadagdag Nagdadagdag ang edad. edad. Pero sabi nga ni, kalabaw lang daw ang tumatanda. Yes. Diba? That is so point. Siyempre, sa mga nag-aantabay man sa Satuya sa Facebook Live, maray na hapon po sa Saint Gabos. Uy uni lang, Anyan. may nakaramdum pala sa kuya. Uy, happy ba- birthday. Kan aki pa ako. Oh. Oo, si Ate Rose. Ate Rose, maray na hapon tabi sa imo. Ano? Nag-aantabay ngunyan si Ate Rose. Ano pa ko kani? Namin bidan ko na si Ate Rose. Aki pa ako. Dahil pa nagtubo subagang ko kato. Dahil pa akong bagang kato. Ate Che. Ngunyan, ano na, tingo. Wala na subagang. Lawang si Bagang, ano. Bibit ka pa niya. Maray na hapon. Salamat po Ate Rose sa pagantabay, no? Yan, maray na hapon. And sa mga pag-iriba mo dyan sa Washington Drive. Good afternoon. Siyempre man, sa mga sa celebrar kan sa inda mga kumpleanyo ngunya na pagkahapon. Happy birthday tabi. Ano? Bako lang si Direk Edwin ang nagsaselebrar. Ay, si Roch Armenia, dyan sa, ano yan, sa... Piyagibo ko kayo din. Aray na hapon da kuya pwede po pabati kay RJ Buteno. Birthday niya man ngunyan. From Humapon. Maray na hapon tabi dyan sa mga taga Ay, Humapon. Roch Armenia, sexy. Happy birthday. Sana, wish ko sa imo. Alam mo na yon. Nag-usap tayo kanina. So wish mo, sinabi mo sa iya? Oo. Talaga. Aluy ko na yan na ano sa Mayor, iya. Pero maabot na sana ito. Sige. Biya isa na ta. Ang mga It's wish the right time. mga wish bagayan, pinagpapagalan yan. So kaso ba ako Ate Chi, nagpuo na Misa de Gallo. Misa de Gallo, no? Ayan na. Actually, kasubanggi pa, anticipated kan Misa de Gallo. Yes, may anticipated mass and then kasuba go puo na. Ano daw nag-ano ka nakasimba ka kasuba go? Hindi ka nakasimba. Unya baga dipisilon. Pero ito talaga every year talaga nagsisima kami diyan sa Fatima. Taga-Taisan kami pero nagsisima kami sa Our Lady of Fatima Parish diyan sa Tahoe Road. Talagang ibiyahe pa yan ni Ate. Bibiyahe mi talaga yan. Bibiyahe mi talaga kasi nag-serve kayo sa mga aki diyan. Okay. Siyempre. Ayan na. Mama Mary. So iba, dakulo ng rason kan iba. Kung nag-attendir kan Misa de Gallo. Dakulon. May mga may mga nag-attend ki Misa depende sa indang mga depende sa mga gustong mangyari, no? Mga wishes. Mga gigibong iba parte iyan So iba part kang sa part kang tradisyon talaga. Yes. So nakagimatan, sabi nga ni. Yes, sabi nga ni inian sarong enduring Filipino Christmas tradition an simbang gabi. Diba? Yes. Pag nag-attend kang simbang gabi, nagpapahiling na katoliko ka talaga. Yes. Sabi digdi, manungod sa simbang gabi, Christmas is one of the most anticipated celebrations in the Philippines. Predominantly Catholic country, one famous Filipino Christian tradition ang simbang gabi o siyam na aldaw o siyam na misa. Nagpupuon po yan December 16 until December 24. Yeah. Diba? So, ang mga pamilya nagpapasira rin sa simbahan as early as 4 a.m. na mag-attendir kan misa. And pagkatapos kayan niya dyan sa luwas bibingka, no? yung mga puto bumbong,
And Oy, minsan may mga simbahan kasi kayto sa Fatima Parish kayto. Nagsisimba kami. Pag luwas mo, may masabat na sa imong may nasa cup na na salabat. Oh. Yes, tapos that's for free tapos may pandesal kasi every morning may community na naka-assign na magsiserve oo, ka, kasi yung sponsor na community, sila kung anong gusto nilang i-prepare para sa mass goers. Yes. Let's say ngaya pinuso, sa mga tapos ibos, pirmihan, anything na Filipino pandesal, kakanin. Oo. Tapos ako suman. Iyo. So magayon at least Magayon na after kang tradisyon. magsimba, so daing pambakal ki pamahawan, at least makakapamahaw, di ba? Oo. So, Termomoy. Oo. Ayan na sa Pudkeni, sabi ko nga ni kasubago, may iba na kanya-kanyang gusto mangyari why they attending this simbang gabi, no? Okay. Yaon na dyan so iba, so baga nagiging may kagustuhan sinda na kaigwaning katuparan ang sa indang mga wish or wishes, mga pangarap sa buhay. Iyan ang saro sa mga rason. So iba, so bako man ka boss, but ang saro sa mga rason niyan, deeper reason kung nagkakaigwa ki o nag-attend so iba ki simbang gabi is of course tanganing mapaaran ni sa Dios, no? And then that is sabi nga ni ang pagsisimba sarong way iyan mga tugang para apod kani day kita magrayo sa Diyos, ano? And syempre para makaibanan ng bilog na pamilya sa pagsisimba. Na agihan ta ining simbang gabi kang mga nakaaging discussion ta mga tugang na minsan bako na so pamilya ang kaibanan pasiring sa simbahan. Although gabos na miyembro kan pamilya nagpasiring sa simbahan, pag-abot kan panahon duman sa simbahan nagburlaga. Iba-iba na sa mga pag-iriba, So yan po from December 16 to 24, Filipinos from all walks of life make an effort to wake up every dawn to attend the novena masses, which start as early as 4 a.m. to pray to God for a healthy life, successful career, stronger family ties, among others. Yan na, saro sa mga rason. Healthy life, lalong-lalo na ngunya na medyo yaon an pandemic or may pandemic ita ati chi, no? Saro sa mga pinagpiprayta kay God na magkaigwa kita ki healthy life. Yes, mabaskog na lawas. So, day kihelang, day kinamamatean, namanain. Ayun ang siguro pinaka-goal. Tayaon man nga niya, nakulong kang pagkaon everyday, may kwarta ka, pero kung bako ka healthy. Yes. Sayang din Saro yung mga pinagalan mo, di ba? Mapapaduman sa nasa bulong. Saro sa mga, Tapos, may nabasa akong nahiling akong documentary pag-abot sa healthy sa buhay kung ma-invest ka ngaya, mag-invest ka ngaya sa imong health. Yes. No, sa health. Bako kung sa priority is health, no? Kung ma-invest ka dakulong kang tagsadira ka ki mga malls, dakulon ka ki dakulon ka ki mga apod kan sa Tagalog, mga ari-arian, no? Mayaman ka, dakulo kang properties, dakulo kitang mga assets in life. Pero so health nalingawan ta na mag-invest kita duman, sisay pa ang manginginabang, mapakinabangan. Today taman may enjoy itong mga assets na igwa kita kung kita maluya tabi ang satuya na ginhawa. Saro yan sa mga naramduman ko ka. So saro sa mga mayaman na nawara, before siya nawara, araw ka to sa iyang sinabi, no? So, healthy life, successful career, stronger family ties, among others. So, yan ang mga pinagpapapangadji ta
sa mga panahon na Permiman. ini na ano yan, makuata this coming Season. season. Or the coming years. Coming year, taong 2021. Ano? So, sa tuyang pababalik mga tuga, tukaron ta pa ining simbang gabi na yaon po ang pandemic. Paano kita Yes, magkakaigwan ning safe na pagsisimba sa laog kaining panahon na igwa kita ning pandemya. Oras niya to alas 2:32. An oras hatod sa Indokang Rexidol Forte. Rexidol Forte, Uragon, Banat sa Apat, Milo Everyday. Visit your doctor at the hospital as needed. Alagang doktor, alagang ospital. Downy, bye-bye Bahayrus, kahit sa pambahay with Downy. Revicon, lakas katawan sa bagong labanan. Nescafe Original, mas pinakape at mas pinatapang versus previous recipe. United Home Products, ang inaasahan na vitamins at gamot. Sabi ng mga nanay, United Home. DSWD 5, serbisyo may kalinga at pagmamahal. Safeguard, make every wash ay #SafeWash with Safeguard. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Nescafe Creamy White, may rollback sa Nescafe Twin Pack. Alaxan FR ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR, panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaxan FR. Lemex na, kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex World Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na. Sa ubo ng Baby Pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Hello, anak? Nay, sira ang tiyan ko. Kay? Tapos si tatay inuubo raw. Kay? Si ate naman masakit daw ang puson. Kay? Nay, ba't puro ka Kay? Kasi may Kay ako. Sa Generica Drugstore, may K ka sa Actima Generics. Dekalidad na gamot na abot kaya dahil may K ka sa maginhawang buhay. Ito ng gamot nyo. K! Sa Generica, may K ka! May K ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Iwasan ang pagkakaroon at pagkalat ng sakit na COVID-19. Palagiang maghugas ng kamay. Siguraduhing wasto ang paggamit ng mask. I-check ang temperatura para sa lagnat. Umiwas sa matataong lugar. Iwasang hawakan ang mukha kapag hindi pa nakakapaghugas ng mga kamay. Iwasan muna ang pagyakap, beso-beso o paghalik sa ngayon. Maging maingat, maging ligtas. Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Hatid sa inyo ng PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo?
Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Mga idol, alam niyo ba? Ang sabi ng mga eksperto, may malaking tulong ang pag-inom ng maraming tubig sa ating katawan. Sabi naman ng Doc Alternativo, kung tubig lang, kulang! Alam mo bang wala ng minerales ang bottled water na iniinom mo? Kaya patakan mo na yan ng Doc F Full Week Minerals, food for the cell, anti-diabetes, anti-hypertension, at may 70 trace minerals na kailangan ng katawan mo. Kaya mga idol, ang tubig na iniinom ko may patak na Doc F Full Week Minerals. Doc F Full Week Minerals and Doc Alternativo products available at Shopee and Lazada. Cash on delivery. Para sa mas malaking diskwento, mag-login lang sa www.thebigc.org. Also available Doc F Mixed and Capsule, the natural sex enhancer. Doc F Fulvic Minerals Plus Malunggay Capsule and Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Ang Doc Alternativo, The Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Namibidan sa albay, pinadaba kanbanwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda. Kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution. B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan.
Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Sa ibong kanagaaging kadipisilan sa buhay dahil sa pandemyang COVID, mga minaging bagyo sa Rong Milagro na inigabo sa tuyang nalalampasan sa kapangyarihan ni Kristo Kagurangnan. Kaya ang sayang pagkamundag dapat lamang na sa tuyang irokyaw ngunya na Kapaskuhan. Ang familia asin si Legazpi City Councilor Fernan Imperial minapaabot sa Indo nin maugmang Pasko asin manigong bagong taon. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarteng paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1,500 for 25 Mbps. Fiber X 2,500 for 75 Mbps. Fiber X 3,500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4,500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7,000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Kayo po ba ay may problema sa mata tulad ng katarata, glaucoma, pterygium, pugita, panglalabo ng mata, pagluluha, pangangati at pagkabulag? Good news mga kaibigan! May solusyon tayo dyan. Magpunta na sa pinakamalapit na Nin Swollen Center para sa libreng eye spa, healthron therapy, health analysis at mga vitamins na pwedeng makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system at panglaban sa lahat ng sakit. Po, kasi Pilar, aking daraga po. Punta po ako dito kasi lalabo yung mata ko. Every year, nagpapalit ako ng salamin. Ngayon, narinig ko sa radyo yung wellness. Hindi yung sa kapitbahay ito. Tapos sabi, doon muna pumunta sa wellness. Ngayon, parang gusto ko naman magpalinis kasi pangalaman ako. Pwede, wala naman akong pagpapalit yung antipara. Yung mahal naman ang antipara. Mga taga-Naga, magpunta po sa Barlini Street, Santa Cruz, Naga City. Sa mga taga-Sorsogon, matatagpuan ng NWC sa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. At sa mga taga-Tabaco, number 56, Zone 1, Siga Avenue, Imperial Residence, Tabaco City. Sa mga taga-Rinconada area, matatagpuan ang NWC sa Monspi, Lanusa Street, San Francisco, Iriga City. At sa mga taga-Albay, nandyan po kami sa Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City. Sa mga namumutan kong konstituentes kan Tercero Distrito, kan probinsya ni Albay, initabi ang sa indong Congressman Fernando Didi Cabredo. Nagpapaabot tabi sa Indo nin pagbati na Merry Christmas and a Happy New Year. Ngunya na taon, dakol kitang mga pagsubok, buda kadipisilan, na inagihan, arog kan mga bagyo, buda ang pandemya. Pero, dahil kita pinabayaan kan mahal na Diyos. Kaya, ngunya na Kapaskuhan, magkasaharap kita para sa pagbangon kan sa tuyang banwaan. Ipadagos ta ang pagpursigi asin paghigos para sa pagkasenso. Sa liwat, ini ang sa indong lingkod, Congressman Didi Cabredo, nagpapaabot nin maugmang pagbati nin Kapaskuhan asin manigong bagong taon sa gabos. Nagdadangog kamo sa programang Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A, digdi sa DZGB. Yes mga tugang, balik kita sa programang Usapang Pamilya. Sa
Sa tuya nga ni mga tugang na pinag-urulay-ulayan an simbang gabi. O Misa di Aguinaldo. May mga nag-istorya kung ano ang sa inda na mga, kumbaga, na experience pag-abot sa simbang gabi. Sabi digdi, bago ako pumunta ng Spain, nagsisimbang gabi ako kahit na pagod ako sa paghahanap ng trabaho. Kapag nakumpleto mo daw kasi yung 9 na misa, matutupad yung wish mo. Wish ko kasi talaga na dati pa na makapagtrabaho ako sa ibang bansa. May kulang nga ako na isa pero natupad pa din yung wish ko after ng taon na yon. Sabi dito, before I went to Spain, I attended simbang gabi. Ayan ha. So, kumbaga testimonya kan saro na deboto na kaput o nagkapit o nagpugol duman sa iyang pangarap na maka work abroad, no? So, syempre hinaluan man ning igos, hinaluan man ning mga o pagtrabaho, no? Taday man kung halimbawa pangarap mo na magpasiring sa ibang bansa magtrabaho, kung dahil ka man nag-a-apply, di ka man talaga makakakuha kitrabaho sa ibang bansa. Siyempre ang simbang gabi ay parte na ng tradisyon ng family at siyempre yung faith natin kay God. Kapag nakasanayan na din kasi ng pamilya, lagi na siyang gagawin, no? Importante ang pagsisimba sa ating mga Katoliko kasi dito natin mabibigyan ng oras ang Panginoon at siyempre para din makasama ang pamilya. Always have time for God no matter how busy you are. Di ba nga may kasabihan na kung gusto may paraan, kung ayaw ay may dahilan. Correct. No? Kung talagang yaong kita dyan na apod kay ni makusog ang satuya na pagtubod. Pero ngayon mga tugang, sa panahon ng pandemya, sabi tangan ni Kasubago, yaon suriskan na magkaigwa kita ning COVID-19 o ma-infect kita kan COVID-19 mga tugang. May mga paagi, no? May mga paagi. Digdi sa tuya sa DCGB, may live na simbang gabi, no? Mamamati tayan sa mga television, sa YouTube, mga tugang, ano? So, sabi nga ni kansarong nagtaoning testimony, kung gusto, may paraan. Kung ayaw, may dahilan. So, sabi nga ni kan iba, daida atabi daida atabi na niya to, na pagtugutan na mawara ang satuyang faith dahil sa COVID-19, no? So, ang mangyayari, dakulo na paagi na nakakaiwas po kita sa COVID-19. If you are afraid, kung takot kita na siyempre, gabos man kita takot na maulakitan ki oning COVID-19, no? Ibang paagi para maka-attendir ki misa o kansimbang gabi, mga tugang. Lalong-lalo na sa may mga gustong maasam sa buhay, ano? Pero ang pinakamagayon na rason dyan, gusto tang makabalik, or mas lalo pang magrani sa mahal na Diyos. So, kung yan na aldaw, nagpuo na tabian simbang gabi o Misa di Aguinaldo hanggang 24th iyan kan December, no? Hanggang December 24. So, good luck po sa mga masirimba sa aga, panduang aldaw. Ingat, of course, so mga maduman sa simbahan, don't forget na magsulog ng face mask and face shield. Grabe ang kabisihan kan sa kuyang partner mo yan na pagkahapon.
Hi, I'm back. Grabe ang kabisihan ka sa kuyang partner. Pasensya na po. Sabi ko nga ni Ate Chi, so mga maserim ba, no? Sumado man sa physicalmente Physically, oo. na maduman sa mga simbahan, don't forget na magdarakan sa indong mga face mask, face shield, Maggamit. alcohol, mga gamit. Ano? Magamit, Siyempre, sa ibongkan sa tuya ng mga tradisyon, no? Ngunyan, may nagdagdag kaya na COVID-19. So, labanan ta ang COVID-19. No? So, apod kaya still, gibuon tama ng gabos ng mga pag-iingat. Sabi nga ni, minimum health standard protocol. Oo. Diba? Lalo na, kasi, ngunyan baga, kasi tradisyon na yan na masimbang gabi. Correct. Ngunyan, may mga gurang and then mga aki na day talaga, siyempre, sa mga aki, kaya ba sa mga parents? Alangan, man bayaan nga. So, mga aki duman sa Laugkan Harong. No? Pero ano baga, pakihuron baga kan gobyerno as much as possible. Daig kaipuhan ng mga aki sa luwa. So, maggamit na lang face shield. Yes. Yun ang basta face shield, lalo na sa mga gurang. Oo, face shield and face mask. yes. Okay. So, again, your phone is ringing. Gani. O yan yaon man po giraray ang doble, tripleng pag-iingat dapat. And sa ibongkan pandemya, dito dapat na pagtugutan na mawaraan sa tuyang baga mabawasan na sa tuyang pagtubod, marayo kita sa Diyos dahil sa pandemya na mga nangyayari, no? So still, kung kaya tang makumpleto so 9 days, why not? Diba? Tangan ko sa bago, dakulo ng means, dakulo ng paagi para still na maka-attend man giraray kita kan Misa di Aguinaldo. Pwedeng online mass, on-air mass. Dakulon po na paagi, no? Kung day makaluwas, so pamilya, sarabay-sabay na magmataning atab. Naghihimati kan Misa di Aguinaldo. Diba? Yaon man sana dyan so pinagsasabing sabi tanga ni kung gusto may paraan, kung ayaw maraming dahilan. O yan na, sabi ko ni Ate Chi, kung ayaw kung gusto may paraan, Yes. kung ayaw maraming dahilan. So dapat duman kita sa may paraan, no? Para makapag-attender kita kan misa. O dahil man kita makaduman physically, Pwedeng Online. virtual, online. Oh, Pwede kasi. on air. Oo. Sa DCGB po, madadangog po nindo. Simula 3:30 in the morning Naga-ere na po kami kan Misa di Gallo. O yan na. O sige. Tangani na. So may pagtubod kaya bagada na. Pag natupad mo ngayon so siyam na misa. Pag naubos. Naubos. Na-attenderan mo itong siyam na misa. Most likely magkakatotoo sa imong wish na pigaagad, no? Pero kung may wish ka man nga di ka man naghihiro. Yan sana. Sabi ko kasi bago darahan sabayan ki hiro, no? Yeah, sabi kung nga gustong ni, magtrabaho, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Kung gusto magtrabaho abroad, mag-apply. Bako na so. Dahil man sa si mga tamad. dahil ka man kukontak ko, ika ngaya tawis mo ngaya maduman ka sarong, magtrabaho ka na ngaya abroad. O gigibuhan ki paagi, no? Kung gusto mo maging successful sa imong career, sa imong trabaho, magtrabaho ning tultol, no? Kung gusto mo maging matibay na matibay na basketballista, mag-practice, no? Gusto mo maging matibay na singer, mag-practice, no? Kung gusto mong maging maestra pagkatapos, magtapos ng pagklase, di ba? Malay mo. Pero ang pinakamagayong kaya na nararani kita sa mahal na Diyos. Correct. No? Kasi mas siguro anong espiritus mo kung dahil ka man nag-aalabar sa Diyos, para din. Yes. So dapat yung ito, perfect na sinabi mong nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Yun. Okay. So, sige. Maggawa na kita.
Inabot na naman kita ng oras mga tugang para sa Paramihan Trust na pamamaaram mo yan. Ano? So, sana sa ibong kang COVID-19 na kung patakot kang COVID-19, mas magsarig ang satuya na pagtapod sa mahal na Diyos. Matapos taan, siyam na aldaw na kan misa di Gallo. Misa. Yes. Sige, sa lado technical, Kuya Ronald Baldo sa tuya na nakaibanan. Kaibanan si Mark Sean Madrid para sa tuyang Facebook page. Yan po si Kuya A. And si Miss A. Nagpapaabot sa Indo Gabos na ang pamilyang Burugkos harayo sa pagtios. Salamat po. Salamat. Sa indong nadangog, ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. Ini po si Dr. Chris Gianan kang Daddy's Angels Medical and Diabetes Clinic. Ngunya na panahon nin kapaskuhan, maot ko na magkaigwa ang lambang pamilya ning matuninong asin maugmang pagselebrar kan pagkamundag kan satong kagurangnan. Daiman lugod kita makalingaw na magpasalamat sa iya sa buhay asin sa gabos na biyaya na itinao sa to. Maski ngani nasa tahaw kita nin mga kadipisilan na sa tuyang pigaagihan. Sa liwat, ini po si Dr. Christopher Gianan kang Daddy's Angels Medical and Diabetes Clinic minapaabot sa Indo nin Merry Christmas and a Healthy New Year.